Hi, hello. Magluluto tayo ngayon ng pianuno. Yung suman na may palaman sa loob. Ito yung mga gagamitin natin. Kamuting kahoy. Sugar. Itong kamuting kahoy, 5 kilo po yan. Lahat. Gagadgarin pa yan ha. Gagadgarin pa to. Sugar, kalahati. Isang condense. Star margarine. Yan, sa margarine. Tapos, 2 buong nyog. Kasi, yung 2 buong nyog, anihin natin yan. Bubukayo. Tapos, ito naman yung pangbalot. Kaya ganyan siya kalapad. Naipainit na to sa apoy. Para hindi siya mapunit pag babalotin natin. Ito yung pambalot natin. First step, gadgarin ang kamuting kahoy. Second step, pigaan ang kamuting kahoy. Gumamit ng malinis na towel or damit para pang piga dun sa kamuting kahoy. Ipunin nyo guys yung yung pinagpigaan nyo nung kamuting kahoy kasi tapos ilagay nyo muna sa isang gilid kasi pag tinapon mo kasi yon meron siyang naiipon na puti dun sa ilalim. Ilalagay din natin yon para pangpaligat niya. Step, magbubukayo naman tayo. Ito na yung 2 buong niyog kanina. Ayan, asukal. Yung kalahating kilo yan kanina. Ngayon, nagtira ako nito ng konti kasi panglagay ko dun sa kamuting kahoy para mayroon pa rin siyang lasa. Yan, condense. Malaking size to guys ha, yung malaking size. Ayan, star margarine naman. Bumili ako ng 20 pesos, kaya 2 plastic yan. Ayan, tapos halo-haloin mo lang siya hanggang mag-mix lahat-lahat yung sangkap. Lutuin yung maigi, yung dry na dry siya. Ayan, tuyo na siya oh. Yan na, pwede na siya. Tanggalin mo na siya sa apoy. Guys, yung sinasabi ko kanina na yung pinagpigaan ng kamuting kahoy, tinabi ko muna siya, tapos tinapon ko, may iwan siyang puting ganyan. Kukunin nyo yung puti na yon, ihahalo nyo rin, gawa ng pangpaligat yan, pampasarap pa siya. Ihahalo na yung kamuting kahoy. Ito naman yung gata. Nanguha ako ng 1/4 kanina dun sa 2 buo. Tas ginata ko. Kasi, yung gata na yan, pangpalit natin dun sa pinagpigaan kanina. Kasi kapag hindi natin papalitan ng gata, matigas yung kamuting kahoy kapag sinuman. Tapos halu-haluin mo lang siya ng ganyan para mag-mix lahat yung sangkap na inilagay mo. Ito naman guys yung yung
binukayo natin kanina. Meron pa sa kawali. Nilagay ko lang yan dun sa mangkok. Sobrang mahirap ang ano nito, ang pagbabalot. Ayan, papakita ko kung paano siya binabalot. Ipa-flat mo muna ng ganyan yung ano, ng square or rectangle yung kamuting kahoy. Saka mo iibabaw yung ano, yung binukayo natin. Dahan-dahanin nyo guys na ano, balutin. Unti-unti nyo nang iro-roll na ganyan. Yan. Tapos, ganyan. Tapos, pagdidikitin nyo yon yung pinagdugtungan na yon. Tapos, i-close nyo yung dulo sa dulo para hindi lalabas yung palaman natin. Kabilaan yung i-close yun ha. Ayan. Close nyo ng ganyan. Sasarado nyo. Pagdudugtungin nyo lang para hindi lumabas yung palaman sa loob. Ayan. Tapos saka nyo na babalutin. Ayan. Tapos ibubuhol to ng ano, dulo sa dulo style parang candy. Higpitan nyo yung tali nyo guys ha. Ang ginagamit kong pantali dyan, yung straw. Higpitan nyo ng ano, tali para hindi pasukin ng tubig pag nilalaga na. Kabilaan. Yan. Ganito lang siya. Kailangan mahigpit. Ang hirap kayang itali. Ang dulas na ng kamay ko. Pero kailangan pa rin talagang higpitan. Ayan. Tapos sa kanya i-fresh na ganyan para ma-push siya papuntang dulo sa dulo. Para magandang pagka
Lagyan ng tubig. Yung hindi naman lalagpas sa kanya. Yung, ganyan lang. Yan! Lulutuin na natin siya. Lutuin nyo siya ng 3 hours para lutong-luto. Ang finished product natin, luto na siya. Masarap siya kasi nalalasahan mo yung star margarine, yung tamis, tapos yung lasa nung condensed na nilagay natin, tapos yung star margarine. Tara, kain na tayo. Samahan na rin natin ng kape. Thank you for watching!